Meron nga pala ako ditong dual channel na speaker, so wala siyang sounds, kaya binuksan ko na. At ang nakita kong problema ay sunog ang kanyang OP amp. Ang gagawin ko ay hugutin ko lang ang isang OP amp sa board. Dahil ito ang dahilan kung ba't hindi tumutunog ang dalawang channel. Nadadamay niya ang isang OP amp. So ngayon natanggal na natin yung isang OP amp niya. So naging mono na lang to. Dito natin tinanggal yun. Titingnan natin kung tutunog na ba. So ito pala, dalawang OP amp dahil stereo siya. So ibabalik lang natin yung speaker sa port na konektado doon sa tinanggalan natin ng OP amp. Titingnan natin kung ano mangyayari. So wala pa ring sounds. Ngayon, ang gagawin ko naman, ililipat ko yung speaker doon sa port na konektado sa natirang OP amp at titingnan ko kung may lalabas na sounds.